tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Iniwan kami para sa pera. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Siguro, eto na ang tamang oras na maibabahagi ko ang isang parte ng buhay ko na hanggang ngayon ay nakamarka sa puso ko. Dahil sa bakas ng sugat nito. Hindi lang sa buhay ko, kundi sa buhay namin ng anak ko. Itago niyo na lang ako sa pangalang Marcos. 39 years old. Isa sa mga avid listener niyo, all the way from Davao City. Noon pa man, gusto ko na talagang magbahagi ng kwento ko. Hoping na kapupulutan ito ng aral. At ngayon, hindi lang aral ang pwedeng maibigay ng kwento ko, kundi isang babala para sa lahat. Lalo na yung mga may asawa na. Ito ang aking secret file. Magsimula tayo noong nakilala ko si Katie back in 2017. Isa akong part-time teacher sa isang school. That time, si Katie ay 23 years old. Isang estudyante na kumukuha ng AB Social Sciences. May subject ako sa klase nila. Napukaw niya ang atensyon ko. Ang cute-cute niya. Very charming. Ako naman, hindi kagwapuhan, pero may konti namang itsura. Strikto ako. Pero, palakaibigan ako. Ayoko na nape-pressure ang mga estudyante sa klase ko. And that time, etong si Katie medyo may pagkamaldita sa akin. Whenever I let her participate in some of our lectures. Pero, nag-e-excel siya dahil smart siya. Fast forward, natapos ang klase ko sa kanila sa isang semester. Hindi ko na sila na-handle sa klase. Pero may mga pagkakataon na nagkikita kami together with her classmates, lalo na kung natsyempohan nila ako na nag-working snacks sa kantin. Doon, hindi na student-teacher ang relasyon naming lahat. Parang barkadahan na. And doon na rin parang nagkaroon siya ng tinatagong feeling sa akin. Paano ko nasabi? Bakit ko nasabi? There was a time
na may practice sila para sa isang school activity. Nasa gilid ako ng court, working on something. Nang may isang estudyante na lumapit sa akin at nag-abot ng isang letter. It's from Katie po, Sir Marcos. Dan tanong ko sa estudyanteng ito, bakit hindi siya ang nag-abot nito? Ang sagot ng estudyanteng yon, nahihiya daw si Katie, kaya pinautos na lang niya. So out of curiosity, binuksan ko ang sulat na galing kay Katie. Doon inamin ni Katie na crush daw niya ako. To be honest, parang may nag-spark na feelings ang namayani sa puso ko. Aaminin ko na noon pa man, meron na akong nararamdaman na pagkagusto kay Katie, pero pinigilan ko because of professionalism and discretion. Dahil prestigious and well-known ang paaralang kinabibilangan namin. Hindi ko alam, DJ Rocky at DJ Jello, kung anong pumasok sa isip ko, pero ang ginawa ko, nag-reply ako kay Katie sa sulat niya. And there, I express my feelings. Doon na nagsimula ang ligawan. December 9, 2017. I was on leave for a personal matter. Nag-sightseeing muna ako sa highlands ng lugar namin. Tinext ko siya. Out of the blue. Bigla siyang nag-reply ng, "Sinasagot na kita, I love you, Sir Mark." Nag-reply naman ako kaagad, out of shock. Totoo ba to? Tayo na? And when she told me yes, hindi mapagsidla ng saya ko. Because ang tagal-tagal kong naghihintay. At sa wakas, nagka-girlfriend na ako. Pero aminado akong our relationship has never been so tough. Hindi maipagkakaila na madaling kumalat ang kwento. Until it became a school-related issue. Pinatawag ako ng faculty dean sa office. Buti na lang daw at hindi na niya ito ipapaabot sa school president. Dahil it will be a demoralizing issue for me at kay Katie. May nag-leak na mga picture namin ni Katie na nagde-date sa mall, sa mga park, sa Davao, and even ang trip namin sa Bukidnon. They advised me to call it quits, pero hindi ako nakinig. Kinausap ko si Katie and we agreed to keep our relationship low-key. Isinekreto namin ang relasyon namin. Until she graduated ng 2021. When she graduated, I quitted my job. Then, lumipat ako sa isang public school. Then, si Katie, nag-pursue ng law dahil pangarap niyang maging abogado. At aaminin ko na sa loob ng ilang taon naming magkarelasyon, very intimate ang relasyon namin sa isa't isa. Maraming nangyari sa amin. Pero, ang pinaka-memorable na pangyayari sa aming dalawa ay yung araw before she graduated in 2021. Dahil yun ang dahilan
ng kanyang pagkabuntis. Yes, nabuntis ko si Katie. Aminado ako na hindi ako handa. We almost resorted to take the baby out. Oo, naisip ko na ipalaglag ang bata pero mas natakot ako sa karma. Mas natakot ako sa Panginoon. Kaya buong loob kong tinanggap at buong loob naming hinarap ito. Until Katie gave birth to our firstborn son. Nagdesisyon kaming magsama sa iisang bubong, along with my family. Hindi masyadong mahirap ang lahat sa amin, naging mas masaya nga. At mas naging strong ang binubuo naming pamilya. Pero naging mapaglaro ang panahon. I became too clumsy of my actions. Sa sobrang tagal na kasi ng panahon, na walang nangyayari sa amin ni Katie dahil kailangan niya mag-recover sa kanyang pagnganganak, humantong ako sa punto na nakikipag-chat ako sa ibang babae online. At aaminin ko, DJ Rocky at DJ Jello, na nakikipagpalitan ako ng explicit images sa ibang babae. At first, okay lang naman dahil hindi ako nabibisto. Pero walang sikretong hindi nabubunyag. Nang maiwan ko ang cellphone ko sa bahay, that was a time na nahuli na ako ni Katie. When I came back, she confronted me. Doon na nasubok ang pagsasama namin. Umamin ako. Inamin ko ang kasalanan ko. And I promise Katie na hindi ko na uulitin pa ang nagawa kong yun kahit kailan. Even my family was furious. I was called a complete disgrace sa aming pamilya. But I gave them my word na hindi na ito mauulit pa. Lumipas ang panahon. Binago ko ang sarili ko. Para kay Katie at para sa anak namin. Then she decided na bumalik uli sa pag-aaral. DJ Rocky and DJ Jello, because of her pregnancy, hindi siya natuloy mag-law. And this time, she decided to take education. Buong loob kong sinuportahan si Katie. Enrollment, tuition, school fees, lahat. Pero ang hindi ko namamalayan ay nasasaksak na pala ako patalikod. One time around 2024, sinabihan ako ni Katie na mag-delete ng mga photos na kasama siya at ng anak namin. Dahil ipinagbabawal daw ang pagkakaroon ng live-in partner o anak nang hindi pa ikinakasal. Mahirap man sa side ko, pero sinuportahan ko ang desisyon niya. Sabi pa nga niya sa akin, hindi ko na muna raw siya susunduin mula sa school na pinapasukan niya. Instead, she will stay with her sister or with her classmate na may tinutuluyan ring boarding house.
Then fast forward to December 2024. Gusto kong isurprise siya sa aming 6th anniversary. Pero, ako pala ang masusurprise. Dahil may sinabi siya nang magkasama kami sa kwarto namin. Maghiwalay na tayo. Nanlaki ang mga mata ko kaya tinanong ko siya kung bakit. Ang sagot niya sa akin, alam na raw ng mama niya ang naging kasalanan ko. At ayaw na niya na tumira pa siya kasama ako at ang anak namin. Doon ako nanlumo. After 6 years of enduring all the hardships and savoring those sweet and memorable experiences, mauuwi lang pala kami sa hiwalayan. Indirect kong tinanggap ang pakikipaghiwalay ni Katie. Iniwan niya sa akin ang anak namin. Kasi wala raw siyang kakayahan na palakihin ito ng siya lang. Hindi ko naman tinanggalan ng karapatan si Katie bilang nanay. Pero hindi ko alam, napaka mapagbiro ng panahon. One Sunday habang nasa simbahan ako kasama ang anak ko, nakatanggap ako ng isang chat. May isang account na gamit ang mukha ni Katie. Nag-send ng 2 photos. Isang picture na positive ang pregnancy test at isang picture ni Katie na nakatapis lang ng tuwalya. Kabadong-kabado ako. At hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pakiramdam ko, tinraidor ako ni Katie. At hindi lang ako ang tinraidor niya, kundi kami ng anak ko. Ang mas masakit dito, hindi niya direktang inamin na buntis na pala siya sa iba. Right before nakipaghiwalay siya sa akin. At eto na ang mas nakakapanginig ng laman ko. February, habang hinahanda ko ang anak ko for a leisure trip kasama ang kanyang grandmother. Isang babae na itago na lang natin sa pangalang Marie ang nag-chat sa akin. Tinatanong kung kilala ko ba si Katie. Tinanong ko siya kung bakit. Yung pala, ang babaeng kausap ko ay ang legal wife ng boyfriend ni Katie. Naging kabit si Katie. Hindi ko pinahalata sa mama ko ang nalaman ko. Pero nung nagkaroon ako ng tsansa na maging mapag-isa, napaiyak na lang ako ng sobra. Napadasal ako sa Panginoon at tinanong ko siya, "Is this the justice I am praying for myself and my son?" Hindi ko sukat akalain na marami palang ebidensya ang lalabas from Marie, proving the affair of Katie at ng kanyang asawa. And I really pray to God for wisdom and strength. Dahil hindi ako makapaniwala na iiwan kami ni Katie para lang sa pera mula sa isang lalaking mayaman. Yes. Maraming pera yung lalaki. Then I checked the phone of Katie na naiwan niya sa akin. Dito ko nakita yung recordings
ng pagtatalik nilang dalawa nung ipinalit niya sa akin. Yung usapan nila tungkol sa akin. Na para bang sinisiraan ako dahil sa nagawa kong pagkakamali. At parang okay lang. Yung pamilya ng lalaki na nandyan si Katie. Nanlumo ako para sa anak ko. Hindi niya deserve yung ganitong klaseng nanay. Nagagamitin ang kasalanan ko para tumbasan o gantihan ng isa pang matinding kasalanan. At habang isinusulat ko ito, dasal ko sa Diyos. Nabigyan niya ako ng katatagan. Pati na rin ang anak ko. Kasi konting-konti na lang manghihina na ako. DJ Rocky at DJ Jello, naiiyak ako at itinatanong ko ang sarili ko. Am I not really good enough? Hindi pa ba sapat ang pagbabago ko? At lahat ng ito ay pinagpapasa Diyos ko na lang. Pipilitin kong bumangon para sa anak ko. Para na lang ito sa kanya. Kahit wala nang matira para sa akin. Hanggang dito na lang po DJ Rocky at DJ Jello. Maraming salamat sa pagbabahagi ng aking kwento. Muli, ako si Marcos. At ito, ang aking secret file.